بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga luksami, mga pagariyami, mga babayami, mga bangsami, kapapantaga na di imamamakinag sa gengkaiya radio station tanu di XED radio Ranaw. Pangintanong si iku Allah, pakambarakatan wallah kiyang kaya gawi itaniman to sa sumapapadal mo na mga pipya na palayatan ron makambagian. Pangintanong si iku Allah asum mga bangsa tanua pangasasakit sa kiyang kaya gawi na pakabagaransiran wallah sa mga bangsa tanua mga wawapat narilaan yan siran maapan yan siran baluin wallah sukuburiran asurumbi o kasurgaan na ayang mala na pakasulunsiran wallah si kusurga. Pagimbitar na miskano mga bangsami sa gengga programa tanwa paduman si iku umandan na pitu gawi kudatara iya gawi datara iya oras sembay kami niyo si iku matanos apa mamakin niyo sa kapamamakin nagatano sa giyang kaiya programa tano paduman. Ay niya di itanron na pamagusayin nagyang kutua al-iman wa atharuhu fil haya. So parateya si ikwallah nagusto mga raradian mga unga niyan ungaw parateya, rarad o parateya, si iku kawyag-uyag o muslim. Na miyaw sa itanuanan, saging kaya miya kapiradan, gawi miya kapirawlad. Adi itanu ka pamagusaya, saging kanan, sapulo, rarad o parateya si iku Allah. Pangintanong si iku Allah, makaprarad rakatanu, so parateya tanu si iku Allah. Kaamay ka makaprarad rakatano suparates iku Allah na mitagumpiatano sa geng kaya dunia na sampurna sa alungan na mauri. Mialuitano suparates iku Allah na kasuguian sumumin sa kapakapanalamatyan si iku masa kapakadadaya nagukapakasabarian si iku mga raragan. Mialuitano suparateya na karanian sa uripan wallah ubamitaluka sa giyang kutua mga alaadosa. Mialuitan waging kaya paratiya na malabud makakuha sa ndauan sumumin kung mga wasiya, mga tuma, mga pananadam nagugiyang kutua mga atir wallah. Mialuitan wa su paratiya si iku wallah na andan ni kapakambak niyan si iku puso na mapakadiyadi o di na mapakataralbi o muslim agyang kutua akhirat yan mapatumo yan so akhirat yan na diso dunia yan igida miya kapentag subaya ginawa niyan si iku dunia nagugyang kutua balas sa alungan na mauri gusto akhirat yan na aya pagkakuha niyan pagkatumo yan nagyang kutua alungan yan na mauri mi aluitano agyang gaya parati si iku Allah na katanto niya naging kutuwa ka isa-isa, giyang kutuwa ka papagariya. Ika na mamialuyitano na suparati si iku Allah na apas sa umumin
Apasa umu'min suparatian yan si iku Allah. Ayan yan musawira. Ayan yan sambi si ikulang wantaman. Ikapito na mi aluitanwa mataanas wallah na palending niyan nandimpis sa aniyan. So sira no to akam babaknan o titu-titu ang manag-aparatya si iku Allah. Ikawalo na mi aluitano gengga iya paratya si iku Allah na isa aungan yan na keresulta niyan so kapagintaw akatetak na kapagintaw kapakadadaya kapagintaw at tagumpia. Ikasiyaw na mi aluitanwa gengga iya paratya si iku Allah na isay ni ukit sa geng kutu aka kepadeta si ikudu kapila na tabanga na awliya Allah. Na ikasapuluh na geng kutua muria amia pamagusaitan waging kay aparatis iku Allah na ketantunian mapakamuayan yan sukam bilang ataw nakapia-pia nakapia aparangay. Giyanan mia pamagusaitan no saging kaya mia kapira danulan gawi kuuman mau maaging kaya Jumaa. Na si itanup man tumugalin sa giyang kaiya zahiratu da'fil iman al-a'rad al-asbab al-ilaj. Maana iman to na ayap man na pamagusin tano na giyang kutuwa kapupagkalubay uparatyaya. Anto na ay mga sabab kapupagkalubay uparatyaya naguan tuna bulong at kibulong sa giyang kuto kapupagkalubay uparatyaya si iku Allah. Mga bangsami iman tuna ayadnan dadakal na giyang kuto ay maanan yan na kapupagkalubay uparatyaya si iku Allah. Magagadamya naging kutua kapupaka tagas sa giyang kutua puso pagkagadam o saba daging kutua isen o dinyan kagadamang kutua kamis o paratea kamis o diin yan di ikang galbaka si iku simba si iku Allah. Pagkagadamya naging kutua kapagkaalinalin way maanan niya na paratea. Kagiaging gaya paratea si iku Allah, mga urip Allah, na si imakam babakan sa giyang kaya puso. Giyang gaya paratea si iku Allah, kalak si iku Allah, na si imakam babakan sa giyang kaya puso. Miya katalo, miinsaratu Rasulullah, miya katalo niya na mitinias ararbiyan. Sa dinyan ni katiruas sa giyang kutwat tigyan na at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. So kalak, so parateya na si imakam babakan sa giyang kaya puso. Si imakam babakan sa giyang kaya puso. Naging kaya puso mga urip Allah na miya panutulo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kaya panutulawon o Ahmad wa huwa fi sahih al-jami' aging kaya katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama summiyal qalbu min taqallubihi innama mathalul qalbi kamathali rishatin mu'allaqatin fi asli sajaratin yuqallibuha ar-rih o kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ayat tigo Rasulullah kaya batui saging kaya puso sa puso naging kutua kapagkaalinalinian. Ayat tigo Rasulullah kaibaratan naging kaya puso na makaibarat sa giyang kutua bumbul mabibitin misa sayod sa giyang kutua kayo di ipagalinalinan o andu aging kutua bumbul misa sayod sa giyang kutua kayo na ginandin sa puso aging kutua kapagkaalinalinian ginandin sa puso aging kutua ay maanan niya nakapagkaalinalinian. Iti sabab aso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayad na kalilidaduan niya na tigu Anas ibn Malik radiyallahu an naging kutua tigyan na Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah,
adi magalinalin si iku mga puso na pakambaknang ka. So, pakambaknang ka ku puso akan su paratier ka. Pakambaknang ka su puso akan si iku agamang ka. Isa riwaya sa kaya panutulan ng Muslim, nagyang kutwa ayat yun di ikinduan ng Rasulullah, natigyan na Allahumma musarrifil qulub, sarrif qulubina, sarrif qulubana ala ta'atik. Ya Allah, adi magalinalin si iku mga puso na siing ka bangkiriah so puso ami si iku ay maananian na unod na paratier ka. Kagaya ko manganan o Anas ibn Malik radiyallahu an, na sumiyong si iku Rasulullah sa tigyan na, Ya Rasulullah, inna amanna bika wa bima ji'ta bih, fahal takhafu alayna. Mata na tigo Anas, hay Rasulullah, kami ang mga sahabang ka, mga suhbat ka, na pera tiyamis ka, nagupera tiyamis so minitaling umang ka, na bakaming ka kaawanan, bakaming ka kaawanan, bakaming ka pagkalakan, na tigo Rasulullah naam, uway ipagkawanakan sa kano, ipagkalakakan o babadan maalin so paratiyan fa innal quluba bayna usba'ain min asabi'ir rahmani yuqallibuha kayfa yasha. Sa mapatigo Rasulullah sa mga puso na matatanganan ng Allah sa papagalin niyan, sa giyang kutwa ay maanan niyan na kabayaian na pagalinan niya nun. Mga bangsamiging kaya paratiya si iku Allah, na pagkarunuta iya ging kaya paratiya. Sa dataragyang kutwa kaya panutulaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa kaya panutulaw no Hakim, wa huwa fi silsilati sahiha lil Albani, aging kaya hadith a panutulan tano, na may aluya iyo Albani sa giyang kutwa kitabian as silsilat as-sahiha, arumirunian na 1,500 agu 80 agu 5. Aging kaya hadith na hadith iya sahih, katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal imana la yukhlaqu fi jawfi ahadikum kama yukhlaqu ath-thawbu fas'alu Allah ay yujaddida al-imana fi qulubikum. Mata na tigo Rasulullah aging kaya paratiya na pagkarunot si iku puso o isar kano. Na datara tigo Rasulullah ka pagkarunot on ditaran. Na pamangniya niyo si iku Allah. Akam bagu-baguan suparatiya mapapadalam si iku mga puso iyo. Maanaging kaya paratiya na pagkarunot tayo. Sa dataragyang kutwa ka pagkarunot unditaran na aya mapiyas si iku Muslim, na igira miyagdam yan ang kutwa paratiyan yan ama kalulubay. Igira miyagdam yan ang kutwa paratiyan yan miyarunot na makanggalbak, na makapamangani si iku Allah sa kabaguy sa giyang kutwa paratiyan yan si iku Allah. Aging gaya paratiya si iku Allah, na piya kay barata iyo Rasulullah sa ulan amasindaw. Igira aging kutwa ulan na lalakapan na di kailay aging kutwa simag na sindaw aging kutwa ulan. Nadataranan suparatiya. Igira mapapano kaya bungkusan sa pimbarang ang mga rarata ang mga dusa na di kailay aging kutwa sindaw o paratiya si iku Allah. Sa kaya panutulon no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa kaya panutulon o Abu Nuaim fil Hilya, gingay hadith na may aluya iyo Albani sa giyang kutwa as-silsilatu sahiha arumiro 2,000 agu 200 agu 60 agu 8. Aging kaya tutul o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amya katiten si ku Ali ibn Abi Talib, ay katir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min al-qulub qalbun illa walahu sahabatun kasahabatil qamar baina al-qamaru mudhi'un idha alathu sahabatun fa'adlam
idza tajallat anhu fa ada. Maana ti Rasulullah ada na mga puso, na puso. Inunta na pagkataguan sa gabun, sa dataragyang kutwa ka pagkatagu sa gabun sa giyang kutwa ay maana niyan na ulan. Giyang kutwa ulan na tumitihaya, makasisindaw. Igira maadao na giyang kutwa gabun, na andad ni kata na unang kutwa gabun lakap, na miyada agyang kutwa sindaw uay maana niyan na ulan. Na dataranan su parate igira alalakapan. Igira aya maana niyan nalalakapan. Sa aya milalakapon, aya gabun niya na pakirindingon nagyang kutwa. Di imanggalbak o manusia adusa. Giti su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya mi alun niyan nagyang kutwa katiruyan. Idza adnaba innal muslima idza adnaba dhanban nukita fi qalbihi nuktatun sauda fa in taba wa naza'a wastaghfar suqila qalbuhu wa in zadat hatta ta'alwa qalbah wa dhalika ar-ranu fi qawlihi ta'ala kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mataan natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mas muslim na igira pagkadusa na pagkaburingan sa puso iyan sa buring amaytam. Na amay ka taubat niyan o tuwang kutuwa miyang galabak yan na dusa. Na pamangnin niyan arila si ikwallah. Na gunyan ipukasa sa ginawa niyan sa diniyan pembabalingan peparuman. Na kaya limpyawan niyan sa puso iyan, na may pakasindaw niyan sa puso iyan. Wa in zadat hatta ta'alwa qalba, na amay man kabadan di ipaguman sa dusa, na pagkaumanan suburing amay tamapakiburing sa giyang kuta puso iyan. Sa taman sa ayad na mibungkos sa giyang kuta puso iyan, para tiniyan ng kuta maytam. Nagyutoy di ikatagas, katagas o puso. Gyuti di katagas o puso. Sa dataragyang kutwa kaya tagas o puso umingaw na antano. Asudun suwallah mitiroon. Kalla bal rana ala kulubihim ma kanu yaksibun. Tanudan, kami tagaas na miyakat tagas sa mga puso iran. Sabab sa giyang kutwanganin, amyang galbakiran ang mga rarata. Nagyanan, mga bangsami, ipatot akap pumagusayatan sa giyang kaya bandingan. Di itano di ipagusayin sa giyang kaya programatan wa paduman. Iman to na ayap manatuwalinan tano. Bandingan na giyang kaya madhahiru da'fil iman. Giyang kaya mga buntal sa kapak kalulubay o parateya. Anto na mga rayagan. Anto na mga buntal o kapagpakalubay o paratesi ikwallah. Na paganayron abuntal sa kapagkalulubay agyeng kutwa parateyo tao. Na al-uqu' fil ma'asi wartikabul al-muharramat. Paganayron abuntal yan, nagyang kutwa kapag kadusaw tao. Gyang kutwa diin yan kapakang gulawla sa haram. Na amay kagyang kutwa tao na pagkadusa na aya kalalida din yan imang gulawla nagyang kutwa haram. Nagyuti na nausa kapak kalulubay o paratin yan si ikwallah. Na aya kargan aging kaiya kapipirmaminti o di ikapakang gulawla sa dusa na di imbaluyat tabiat o manusia. Di imbaluyat tabiat o manusia sa taman sa diniyampan di ipangangarig. Kadaanon sa mamala. Kakagi-aging kaya naging kaya mamala na andeden ikadaian si iku pisa katawan na miyada so paratin si iku Allah.
Sudan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mimialuisan amagari suparateya agus suaya maanan niya na kaya na anden ni kada uparateya na miyada sukaya na anden ni kada ukaya na miyada suparateya si Allah na amay kambaluyat tabiat o manusia sa kada anong pansamamala kay pangangarigyan nagyanan idip maapan wallah ay katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kaya panutulan ng Bukhari kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin umatak na tigu Rasulullah na paled nanan maapan na prilaan ayabu adyun prilaan na sumangatawa mapasangi ka pangangarig sa dusa mapasangi ka pagandag sa dusa na padatigo Rasulullah sa dusa na giyang kutuwain na minal mujaharati ay ya'mal ar-rajulu bil-layli 'amalan thumma yusbih wa qad satarahu Allah fayaqulu ya fulan 'amiltu al-barihata kadha wa kadha padatigo Rasulullah sa kapangangarig nagyang kutuwa tao miya kang galbag sa dusa ko gagawi na kagya kumapita na inipangarigyan sa tigyan na haypulano na sa ko gagawiin na mataan na miya kang galabag ako sa gilaw manaya. Apiad no da matauron na banyan dan biyong karasisi ko pagtao. Nagyuto at tigo Rasulullah di prilaan. Agyang ko tuwa tangangarig sa dusa mga ibarato no to. Maanaas so mga pagtao banyan dan di itakabur na ipangangarig sa dusa niyan. Nagyuto di prilaan. Giyuto ay maanan yan na di prilaan wallah. Nagyanan mga bangsami ipaganayat tuos sa kapakalulubay uparateya. Agyang kutwa di kapakanggulaw-law taw sa dusa na anto na ay dusa. Anto na ay dusa si ikwagama. Na ayak ko na dusa na fi'lul mahdhurat wa tarkul ma'murat. Ayak ko na dusa naging kutwa di kapakanggulaw-law tao sa inisapar. Nagukapambagakyan sa mga paliyugat. Maanaging kutwa tao adip simbayang na baradusa uto. Baradusa. Ayas sabapyan na kagya din yan ipanggulalan so inipaliyugatun wallah. Kana uba ay buakap kadusaw tao na sudiin niyan kapakang gulawla sa marata inisapar katamampan saging kutwa kapambagakyan sa paliugat na madudusa. Naswari so pambagak sa paliugat nagyutudan ituos sa kalubay o paratyanensi ko Allah. Na amay ka makalulubay so paratyan na anda man ikapakapraradiyan anda man ikapakapsubarian. Anda man ay kapakapanalamatyan. Anda man ay kakernian ko kambaradusa. Anda man ay kapakanggeron agunaw mga wasiya na mga tuma malubay so paratyan yan. Anda man ay dian yan kaptumuan yan ko akhirat yan na di sa dunia yan kakagia malubay so paratya. Anda man ay kapakipanggiginawa yan. Di mata umaking giginawa ika malubay su paratyan yan na di kesugu uparatyan yan si iku Allah. Yanan mga bangsami ipaganay at tuos sa kapakalulubay uparatyan si iku Allah na mananggilat tano sa dusa. Mananggilat tano sa inisapar. Kaan di pekalubay su paratya naguan di pesakit su paratya tano si iku Allah. Ikadua buntalo kapak kalulubayo para si ikwallah na as-su'ur biqaswatil qalb. Giyang kutua kagagdamaw tao sa katagas o parateni, katagas o puso yan. Giyang kutua matagas ipuso. Ay maana matagas ipuso na la tuathir fihi mawa'idhatul maut. Diyon pa kang guna sa wasiyat ko kapatay. Wala ru'yat al-amwat, wala al-janaiz. Diyon pa kang guna ang ko takapagkilenian ko pamatay.
nagugyang kutwa ay maanan yan na babalanting na miyawapata ipendulog sa giyang kuta kubur na diyon dinanan makaprarad si iko puso yan. Warubama hamilal janazata binafsihi ugaid na adampan na aawidan niyang panang kutwa miyawapat sa kipendulog nun sa giyang kutwa kuburian na mihilay niyang pan akapatembu niron sa giyang kutwa kuburian sa kaniyang panipatembu nun na di niya narikagdam sabab sang kutwa katagasyan ipuso. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijara aw ashaddu qaswa. Uriyan niya natigwallah, timbasan niya na isagyang kutwa miya ngaunaan tanwa pagtaw. Uriyan niya na miya katagas sa tigwallah sumanga puso iyo. Si iku uriyan o pananadam si iku Allah. Na miya kay barat sa aturat tigwallah. Tanudan, udi at tigwallah na kaya sobraan niyang pansa katagas agyang kutwa ay maanan niyan na ator. Kaigira na agyang kutwa ator. Na miya aloy upang makuron inituro naging kaya ay maanan yan na Quran na mga ilayng kadan sumang atura mga babengkag sa kalakiran si ikwallah. Gyuti kiyang basaon wallah sa supuso na igira miya katagas si ipuso agyang kutwa tao na sobrapan sa ay maanan yan na atur. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Pamakugyan kay Quran na si initurun sa giyang ka na mga palaw na maylaing ka ang mga babengkag sa kalkiran si ikwallah. Kiyanan ikadua abuntal o kapakalulubay o parateya agyang kutwa ay maanan yan na kapapakatagas puso agyang kutwa tao. Malabud pamanik na kanam, malabud kararangitan. Ikatlo, naging kaiyatigyan na adamu itqanil ibadat. Adamu itqanil ibadat. Ikatlo, buntal, natuos sa kapakalulubay o parateya, naging kutwa adamu itqanil ibadat. Giyang kutu di kapupia-pia o tao ko mga simba si ikwallah. Di niya nun daasin sirian sa giyang kutwa di niya ni kanggal baka ko simba. Di niya napapia-piaan agyang kutu di niya kanggal baka ko simba si ikwallah. Ibarat agyang kutwa ay manan yan na di niyan kasimbayang na di niyan papiya-piyaan. Kami kay barat sang kutwa manok adi manukatuka sa kagaan niyan nakasang betian. Miya kay barat sagyang kutwa lakwa mapasang ikan dingi-dingil ini sapar o Rasulullah o bakay ringi ko sambayang ang kayatlo binatang manok sa di niyan kapanukatuka daat tumaanin na niyan. Laku sa di niyan kapaningin dingil nagugyang kutwa aso sa akababataran niyang kumbala abarok kaniyan sa di mapiyaw gira pasujud subai na pasujud sudato o baswaya maanan niya na barok kaniyan na baniyan na mitatana si ikwaya maanan niya na pasujudan niyan sa maka iibarat ko penggepa aso babay mama na dito kapakay. Igira pembatiya sa Quran. Igira diin dua di itadam-tadam si ikwallah. Di niya napapiya-piyaan. Upama ko di itadam-tadam si ikwallah na kumakapat sa pasbi na di pandimikin bibitiyarai. Na ay maanan niya na mailaing ka ang kutwa paspasan din naging kutwa pasbi niyan. Di niya na matatayod. So kapanasbeh kadi mikim bibitirai na makakayong kung ang kutwa pasbinian. Dinian kapapiya-piyaan naging kutwa ay maanan niyan na mga simba niyan si ikwallah. Kamada kalaaba iya. Ipanew niyan busak kadidi o ipatinda iyan na ronian ipsirba kagyang kutwa sambayang yan.
Dini nakapiya-piya ng kutwa dua anihan. Na sudua di makapupuong ko puso maliliwat na ditirimaan wallah kasudin Rasulullah mitiroon sa giyang kutwa katiruian sa kaya panutulon u Abu Dawud la yuqbalu du'aun min qalbin ghafilin lah maana adik katarima ang kutwa dua apuong ko puso mabibimban matatembang madakla tigyan na naki imam aming kasan namiyamin na di makamibitira inayabuop kita bukyan amin amin maada ko puso yan nagyutoy buntal o kalubay kapak kalulubay o puso para tiya igira ada serius ta sang kutwa mga simba daabat dita papiyapian ang kutwa simba ta si ko Allah ubadi swagamana inisuguyan ang kutwa kapiyapi ikulang wantaman ayap panari susimba inna Allah katabal ihsana ala kulli shay mataan na tigo Rasulullah aswallah na inipaliugat yan ang kutwa kapiye-piye kulangwan taman na siyay na ayap panari susimba sa giyang kutwa kasi seriusan ka kapipiye-piyein ka sa giyang kutwa simbang kasi ikuwala giyang kutwa galabak ka na mata-mataan nagyuto na ikabayar ka wallah inna Allah yuhibbu ahadakum idha amila amalan ay yutqinahu o kama qala sallallahu alaihi wasallam ay katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mataan aswallah na ipagkabaya-baya iyan kuy sarkano igira ayak yang galabakan yan ku galabak yan na si serius niyan tatanto niyan pipiya-piyaan yan pananaguntamanan yan, sisyap pa niyan agyang kutwa galabakyan. Kapag opisina, kapag empleyado, kapag ndao, langwa na galabak, na amay kapipiyapian ka, sisirius na ka, nagutatayo na ka, nasisisyap na ka, na mata-mata na pagkababayaan kawala. Na ikatalawa tuos sa kapag kalulubayo para tiya, na giyang kutwa di ka papiya-piya ko di niyan kanggal baka ko simba ka asarbu amya ka simbayang asarbu kamya ka simbayang na daaban niyan lambut lambay sa giyang kutwa ka papiya-piyaon ikapat at tuos sa kapakalulubay uparateya nagyang kayatigiya na at takasulu anit ta'at wal ibadat wa idha'atuha at-takasul 'ani at-ta'at wal ibadat wa idha'atuha pagkasuntanwai kamadaklam ya katik sarakatano pagkaswintano subasa Arabian kay surat yan nagyang kai lecture tano gyang kaya muhadarat tano paduman si iku umandatara ya gawi at-takasul 'ani at-ta'at wal ibadat ikapata buntalo kapak kalulubay uparateya naging kutwa kambuk-bukal ku unot parateya si ikwalla kambuk-bukal ku mga simba si ikwalla nagugyang kutwa kapagilanga sa gyang kutwa simba si ikwalla kambuk-bukal inirupa wallah so sambay ang usira ng tuwa mga munafik. Wa idha qamu ila salati qamu kusala. Suratun Nisa ayatan ang magato sa gupatapulo agudua. Igira at tigwallah. Initindagiran so sambayang na kapamamayandaga na kambuk-bukal. Kambuk-bukal. Tunga na bubukalan ko mga simba. Igira a Ramadan na ayad na pangani na request o kadaklan tabiya ko diyon kiulawla na anda manay makabababaatan to sa kabu imam na andan ikapakatasan niya nun na miyakan nagkadan sa pimbara nga mga karam na mga lagat giyuto din ikap sa pari ko imam sa kapakababaan niyan si ikusakbiyan na
Amay kami ni Imam inuto at tinay alim supakasong sa dasal. Sumiyalokas dita kagagaging kaya katitindag. Na amay bukay papapanya ng kutwa sa turanian na doon kauras na di pakagdamu bapakasong sa dasal. Nagyang kaya di kay sa kauras na miyakarip sa kapakasunguman isa sa siar. Inong kapupantagan so kasong sa siar agyang kutwa kasimbayang. May katumitindag sa uman isa sa banggulo ay ipuniyang ko alas 8 na taman din sa pagbangan na diyon ng belayan diyon pakagdam sa banad. Apat kauras na si ipakagdam sa banad sa giyang kaya salatut tarawih. Aaya panakya batuirun sa tarawih na jam'u tarwiha ay maanan niya na sambayang ang mga kadek. Inong batuwi sa sambayang ang mga kadek na kagi asumya nga unaan tanwa pagtaw na umansira no ng kadua kaatan isa katindag na dumagkasiran sabab kukatas amya batiairan na makadagkasiran sa dimati na itindagiran suyo kadua tindag na makasilam-siramman na dumagkasiran sa mayto sabab sa giyang kutwa kaya balayakiran na maka ikatindagiran man suyo katlo katindag ikapat na di isiran di indeka-deka ng kutwa di iran di ikan deka-deka na aya bahasa Arab buto na tarawih kan deka-deka. Giyang kutwa di ikan buka-bukal ko simba diyon di ikatata-alika ibarato ka panay haji miya kagagadan apnay haji na tigiya na dipasin ka pembalay kami daan dipasin ka pemasa kami daan sa aya maanan niya na service dipasin ka giraw manaya giyuti ka lubay uparateya ang kutwa diyon di katata-alika na amay ka di niyan di itatalikan na sudun surasululay may alwiron fima ma'na di patataalikaw uman isar kano sukit tunay niyan ko kapanay haji ka di niyan katawan su pamakabalang banon si iko padagawi bapira-piray pitataalikyan su kapanay haji na ayaw maanan yan na daw narampay nakabadan na miyada ang kutwa tamukyan kaaya makapapaar ko mga tamok na suwallah la hawla wala quwata illa billah da kapaar na da bagar inunta na so kapaar na bagar wallah kambukabukal ko mga simba kambukabukal ko unot parati si ikwallah ini sugu wallah ko mga bai ya ayuhan nabi قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن Hey Nabi, tiruang ka ko mga karumangka, tiruang ka ko mga wata ka mga bai, tiruang ka ko mga bai ko mga Muslim, sumangan ditarniran na sa panganiran si iku mga uratiran, na madaklaria bai bubuklan niyan, sukas sa panginian ko uratian, nagyuti to sa kalubay uparatian niyan si iku Allah. Gyuti to sa kalubay uparatian niyan si iku Allah, sang kutwa kabubuklan niyan nun. Aya penari ubami sampai sa aya maanan yan nabang kada ng papagilanga ang kutwa mga simba si iku Allah sa dingkay penggulalan ibarato sambayang Jumaat na sudat to akya baligan akan na uba di malayalayag akan na uba kada da alisa sakit ada tanudian na amay ka ipambagakyan susambay nga Jumaat sa makatalubo na tiyutupan din wallah supuso iyan. Tiyutupan din wallah supuso iyan. Layantahiyan na akwamun an wad'ihim al-Jumaat aw la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakunanna min al-ghafilin aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hey targandan o mga pagtao suki pumbagak niran ko sambay nga Jumaat kaudiran itarag na timbrian tetakan tutupan wallah supuso iyan na pambaluidan agafil pambaluidan amaliliwat. Suwari-suwari maanan niya na di ka papakauri kukapasung si iku Jumaah
sa kambukbukal natuusanan sa kalubay uparateya. Kaaya mapya nang kutwadi kasi sa kuya sa kapapakabalaga sumong si isa masjid igira awak tua Jumaat kambida-bida sa balas supagkaw na agus supagkawri man raha fi saatil ula fakaannama qarraba badana supaganay ang makasud sa masjid ko paganaya oras na isin o ayamya kurbanian na unta waman raha fi saati thaniya fakaannama qarraba baqaratan na suaya kapakaumanian na si kantrip gyuti kap kasabutat tanuron na isin o ayamya kurbanian na sapi waman raha fi saati athalithati fakaannama qarraba ganaman na sataw-satan sa tao ay kapakaumanian na ikatlulumpok na isin o ay kurbanian na maana akambing asu-asu at yan si ikwalla wa man raha fi sa'ati rabi'a fakaannama qarraba dajaja supman su ikapat na ay maanan yan na isino ay may sumbalian, may kurbanian na ay maanan yan na manok waman raha fi sa'atil khamisati fakaannama qarraba bayda na suaya kapakaumanian na ikalima lumpok na mata-mataan ay sinuba ay may kurbanian na ura ka manok. Bida-bida ito. Supan sa mga malaikat na tumitindag silan ko mga paitaw o masjid. Idha kana yawmul jum'ah كان على كل باب من أبواب المسجد ملائكة يكتبون الأول فالأول حتى إذا رأوا الإمام يخطب طووا الصحف وجاءوا يستمعون الذكر أو كما قال صلى الله عليه وسلم umandin gawi iya Jumaat tatigo Rasulullah na umani paitaw ku mga masjid na titindagan ang malaikat a iplisteran su pumakasulid sa masjid sa taman sa amay kamaylayran su imam a pengusyat na leknira nagyang kutwa pendapataran da akilistayran sa gyang kutwa pendaptaraniran kapamamakin nira nagyang kutwa ayamaan niya ng batya sa khutbah na sudi ipapakawri sa kambukbukal na tuos sa kapakalulubay o paratinian si ikwalla. Gyang kutwa ayamaan niyan na kipambaga kaniyan sa gyang kutwa mga pipi agalabak sa kambukbukal na ino ka panakili imakambukbukal si iku mga simba kamalubay su paraten kasi ko Allah. Kasumingaw na antano mga bubagri paratiya titagumpiya su paratiran si iku Allah innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raqaba wa rahaba wa kanu lana khashi'in mga tawsira na di ikuya na di imaguradura na di imamagumpisa, di isisigia sa giyang kutwa mga pipiya sa arap-arap nagukalak sa giyang kutwa na mga galbakiran. Di sila nung di kuya-kuya na igira amiyang basa ang kaya buras si mama na daa bukal. Igira man ang tuwaad na kakawon na buras si mama na ay maanan niya na din yan kidaaway kapasakit apusungian kapasakit ang ipanian igira ini pananawag agyang kutwa ay maanan yan na perak pagkaumasya ki ito ka ay maanan yan na ad na awid yan na camping pan na sabab sa giyang kutwa kapag kababay irunutaw na anto na ini api ang mibubuluga miiga pagkasakit na di makambuat kau ba di katukidi sa giyang kutwa ay maanan yan na marata agal baka camping pan ilay ni manuto na upong ka di imbukbukal ako simbak wala ay panari ubang kapagalina pagilanga ilay naman so mga sahaba surasulullah kay gira ang kutwa mapi agalabak na daira na manggalabak sabab saad na sundud na pumbayadaniran ilay naman ang kutwa da makasumbeng sa 2 rakaat asun na kuuna ano subo
Amilay Rasulullah akagya ko makasumbayang siran sa subo. Namilay Rasulullah amin sumbayang sa 2 rakaat. Na niyaw Rasulullah sa tigyan ino kay ni sumbayang sa 2 rakaat ko oriano subo. Baad na sambayang ko oriano subo. Tigyan na hay Rasulullah nag-iisu 2 rakaat ko una ano subo ada kang kasimbayangi. Sabab sa miya kaumako sa masjid na di kanu di simbayang. Na igira amya umang kaso jamaah na di kapakiw baka sumibay asimbayang ka. Kaaya katir Rasulullah na la salata ma'al jama'a da asambay nga katarima kumasa akititindagan sa giyang kutwa jama'a. Masa kititindang sa giyang kutwa jama'a. Ibarat na miyumang ka sumanga tawa di isimbayang sa salatu tarawih. Na mi alitakano sa sambay nga Aisha. Sambay nga Aisha na ayasuan yun na tipikano sang kutwa jama'a. Api ayas sambayangiran na salatu tarawih na ayah peniat niway pagunyut-yukiran na sambayang Aisha na makasalam sirang 2 rakaat na taruto paniwa 4 rakaat di kapakayo baka nur osibay na miya 2 imam sang kutwa masjid. Ilay ni manuto na tiginahi Rasulullah na daw makasimbayang sa 2 rakaat kauna anu subo nagi at tigyan na biyadanakan. Allahu Akbar. Tunga na yung malaababayairan, mami sa katataamairan ko, galabakiran simbayran. Kaya di na ni punguno to ba malapas sa bayran di kabayadi. So Rasulullah na misimbayang sa 2 rakaat ko urian wa asar. Na inipakay sa unuto isa ko mga karuman niya na hey Rasulullah na anto na ang kaya 2 rakaat asar. 2 rakaat ko urian wa asar ato na ini. Karena ada abas sambayang ko orian o asar. Natigo Rasulullah agi isu 2 rakaat ko orian o dhuhr. Ada ko kasimbayang ikasudan suki apa kasimbayang akan sa luhur. Nami akaw mga bisita makapupuon sa Sam at pangingisa mi pantag si ikwagama. Nada ko kasimbayang isu 2 rakaat ko orian o dhuhr. Nakati etige na biyadanakan. Nalango ang manapupagilangan niya ng kutwa mga simba niyan si ikwallah sa kambuk-bukal. Nagyutwari ika tuos sa kalubay uparatea. So mga dato na amay kaayamaanan niyan na di isiran di imbuk-bukal sa kitindaganiran ko sambengiran na barajuma si isa masjid. Nagyuto ad nakikipangan si iku parateya, ad nakapakalulubay uparateya. Giyuti simbol, giyuti tuos sa kapakalulubay uparateya. Wa min madhahiri takasuli fi ta'at at takasuli ang fi'li sunanir rawatib. Padapana buntal sa di kambuk-bukal ko simbah na unot parateya si iku Allah. Nagyang kutwa di ikambuk-bukal utaw sa kipatindagan niyan, kipanggulalan niyan ko mga sunna asambayang. Mga sunna asambayang. Ino ka panabubukla ko mga sunna asambayang katuusanan sa kalubay o parateya. Kainwi makababagar so parateya niya na di sisakit so parateya niya na di makalulubay. Asisiya paniyananan. Upama ko adna pramis raka. Makasimbayang ka sa 10 o 2 rakaat asunna ko mababas sa alungan. Na minimbalay ka din. Sa satiman ipumbalay ka. Sa satiman at turugan agilang gumilang. Namataan na daamat o nakaaban niyan di siya pa sa mga sunna 10 o 2 rakaat. Nahilay ng mananggay katiro Rasulullah fima ma'na ma min muslimin yusalli 12 raka'ah fi kulli yawmin min ghairi al-fariḍah banallahu lahu baytan fil jannah aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Da muslimati Rasulullah makasumbayang sa 10 o 2 rakaat kung mababas sa alungan na sunna akan nabapaliugat abadiim balay wallah sa
turugan niyan ko kasurgaan. Allahu Akbar. Umasya pakanan si ikot tenday usawlan na 30 at turugan ka ko surga. 30 at turugan ka ko surga na inusayanan. Anto na nga nasa 10 ago 2 rakaat. 2 rakaat ko una subo. 4 rakaat ko una luhura maka 2 makasalami. Sa manuto na naman din rakaat. 2 rakaat ko oriyan uluhur miya 8 din rakaat. 2 rakaat ko oriyan o magrib miya 10 din rakaat. 2 rakaat ko oriyan o Aisha na miya 10 na 2 rakaat a umasya pagkanan na mata-mataan na miya pasad na ri suturugan ka ko surga. Nagiba ang kuto ka ba sa tanong, o pamakuwad na matuon, simbayang ka, siya pang ka ngay asa pula gudura ka at asun na, kaumasya pa ka kumababa sa alungan, nakautos walaya ka nagilang gumilang narakadan, na mataan na bandadad na makalapas, simbayang sa sunna ko umana mababa sa alungan. Babaya sang kutwa ay maanan yan, na turugan akakuwang ka, na amay ka magagadam ka adaabang ka na babaya, na mata-mataan na malubay suparatea, sisakit suparatea. Sisakit suparatea. Giyang kutwa makabubagrat tatagumpiya suparatea niyan. Nasisiap niyan sa mga sunna, sabab sa paparatean niya na sadun sa kadakala kasusiapang ka kung mga sunna, kadakala kapagpakasujud ka tigo Rasulullah na kadakala kapag kadaudusang ka na kadakala apakisurat apangkatan ka amapia. Dataragin ko to mi aluitan wa tutul Surabi'a miniga ko Rasulullah. Peter unu Rasulullah ay Rabi'a pamanganika kaana matarima tigyan na as'aluka murafaqataka fil jannah. Rasulullah ay bu pangninakan na may pagpadaakan sa kako surga. Qala aw ghayra dhalik tigi Rasulullah bada pada pangningka. Qala la ay Rasulullah tigyan na dad na pangninakan bastanti na asar kami pagpadaakan sa kako surga na ginambu ipangninakan si iku Allah. Natigu Rasulullah fa'inni ala nafsika bi kathratis sujud. Hay Rabi'a na aya ugo panakarakan aya kitabang ka sa ginawang ka sa may pagpadakan sa kakwas surga na pakandak lang ka suka pasujud ka. Nanto na yung maanan niya na ba itatabalkad ng kaya benang kasang kaya ay maanan niya na lupa di pakadak lang ka susambayang ka ang mga paliugat pakadak lang ka susambayang ka ang mga sunna kaan madakala ka pagpakasujud ka kaan pagkada sa mga dusang ka na pagkipuro agyang kutapang katan ka. Ilay ni mananan. Giyanan iyay manan yan. Nakapiyaw kasi siya pa ko mga sunna. Tunga na yamapi kasi siya pa ko mga sunna. Sisiyapan o Muslim pananaguntamanan yan. Inuto na amay kapamagitungan ng sus. Sambayang oore panuwala at tigo Rasulullah sa alungan na mauri na amay kaad na daw nakatarutupi na isuwala ko mga malaikat yan. Ayami tarutupon na sa mga sambayang yan asunna. Sa mga sambayang yan ang mga sunna. Nagyanan, iikapat buntal na tuos sa kalubay uparatea agyang kuto kalaian ibukal si iko simba kalaian ibukal sa agyang kuto unod paratea si ikullah. Ikalima, wa min madahiri dha'fil iman adamun ta'athur bi ayatil Qur'an لا بوعده ولا بوعيده ولا بأمره ولا نهيه ولا في وصفه للقيامة عدم التأثر بآيات القرآن إكلمة التؤس أبنتل سكبك kalulubay uparatea nagyang kutwa di kapakaprarad di kapakaprarad o mga ayat tu Quran, mga ayat tu Allah, mga katir Allah, di yun makaprarad. La biwa'dihi, wala biwa'idihi, wala biamrihi, wala nahi, wala fi wasfihi lil qiyamah.
Diyon makaprarad ang kuto. Kapag kaaluya si iku Quran sa giyang kuto ang mga suguan niyan, nagu mga lalangan niyan. Diyon makaprarad agyang kutua mga siksa nagu diyon makaprarad agyang kutua mga balas apag kaaluya si iku Quran. Diyon makaprarad agyang kutua kiprupaan o Quran sumapanggulawla sa alungan na mauri na upuon dira ka makaprarad sa mga katiruwala ang mga suguan niyan, ang mga lalangan niyan. Dira ka makaprarad agyang kutua kapag kaaloy o mga balas ko surga na kapag kaaloy o mga sigsa ko naraka. Dira ka makaprarad agyang kutua kapag kaaloy o Quran si ko mapanggulawla sa alungan na mauri na tangkadang ka sa ginawang ka. Amata-mataan na makalulubay suparateya, na amay ka makalulubay suparateya na miyatago ka sa peligro, kamawaraw ka sa kambaradusa. Mawaraw ka sa kambaradusa. Kagi amalubay suparateya si iku Allah. Igira amakambabakan piya-piya suparateya ko puso na datarang kutwa mi aluitan wa padsararadian agyang kutwa al-intifa bil mawa'ad wa tadhkiri wal ayat. Malbudra kata makaprarad agyang kutwa mga ndauan, mga wasiya, mga katiruwala, mga panadentadam sabab sa swalla na aya katiruian fadhakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Pamakatadam ka kamataan na suka pamakatadam na kekuaan sa guna umya marateya. Kekuaan sa guna umya marateya. Sena kumapi apakatadaman sumu'min kamagaan sumagaan na miyakat tenud-tenud. Miyakat tenud-tenud sumu'min. Idha massahum ta'ifum minas syaitani tadhakkaru fa idahum mubsirun. Igira riya siyam berasaitan. Igira apya manik akanam. Na siyam beruwas-was o syaitan a manusia antaka syaitan a jin. Kaaya di imang waswas na syaitan a manusia agu syaitan a jin. Mabagri ikap pangwaswas. Suwaya maanan yan na syaitan a manusia kadikan yan din bebelagan. O dikan yan na mapakapamuno. Dikan yan din bebelagan. O ding kamadengki na masiig so padeka. Dikan yan din ganatan o dikan na makambelaga gusto. Darudupa ka na wawaswasang kaniyandan ugaid na sumyamarati at tigwallah na igira miya sambra syaitan tadagkaru na miya katenud-tenud miya kainangka niya na ginawa niyan na samauto na miya ka liwanagun subetad na miya katenud-tenud mahalabud pa katenud-tenudan suway maanan niyan na malaiparati si Allah. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. Pamakatadam ka, hey Muhammad, amay membuka kekuaan sa guna suka pamakatadam. Na sigurado din mapakatadam ka. Sigurado na mapakatadam ka. Miyakam bakan ko puso yan sukal ka na paratiya si ikwala. Kapanadun tadamandan. Panadun tadamandan at tigwala. O mga tawa miyakam bakan ko puso iran sukal ka na paratiya si ikwala. Wayatajannabuhal asqa. Na penanggilaan. O daa untong yan. Penanggilaan. Waya maanan yan na baradusa. Agyang kutwa wasiya uban yan na pagkanag pananggilaan yan uban makaprarad alladhi yaslan nar al-kubra agyo tumambuswi tegun sang kutwa miya kalalaakadag lahum min fawqihim dhulalum minan nari wa min tahtihim dhulal milapilapis akadag ko kapuruaniran na milapilapis kadag ko kababaaniran giyuti kiyang basaon wallah sa naral kubra miyak kalala aapoy de amiyalaytan wa apoy si iku dunia abia bamiyataman sa langit nagyang kutwa apoy si iku naraka jahannam na milapilapis na kadagro din sa kawang-kawangan. Ilay naman ang kutwa Peter Allah amya kalala kadag na san pegua agyang kutwa ay maanan yan na pagiwasan yan
Pananggilaan niya ang suwasiya. Andad ni kan ganyan sa mga katiip managkia pangusyatang mga tao nagyuti itigun sang kutuan naraka jahannam. Kiyanan ikalima abun talagyang kutua ay maana niya na malubay iparatiya. Kapak kalulubay iparatiya. Sebab saging kaya taling maging kaya oras na pagimbitar na miskanobu peruman sa di itano ka pamamakin saging kaya programa tano paduman ko umandan Jumaat ipong oras alas 6 taman si iku oras alas 7 sa kapipita balasan tano Allah sa kaya pamamakin tano giibus subang saniw si Abu Hudhaifa Muhammad Abdul Qadir Alawi guru adiyam la sa kablangan psalam na kan skanu subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.